kamusta? This is Inday Gab-Gab na po na nagbabalik na inyong manisarang maestra sa Facebook nga Facebook, Gihimo Radyo. Kumusta mo mga bay? Ako na hinahag nga na ako mo sumayong kahimtang karong mga orasa. Samtang nag-watch mo ani akong mga isi-share sa inyo. Mga bay, kumusta? Okay, karon akong i-share kaninyo itong one of my favorite salad dito sa nasod sa Kabalasan sa bansa na puro sa alikabok. So, ito yung pinaka number 1 paborito ko na salata na natutunan ko lamang po dito at gusto kong i-share din sa inyo. Napakasarap niya at sobrang talagang napaka the best, lalo na doon sa mga gustong pumayat. Ang garap siya, no? So, para po ito sa mga nagda-diet, no? So, hindi naman ako diet, nakikita nyo. Pero tuloy-tuloy pa rin ang kain ko na gitingob na lagi. So, maning gitingob sa Tagalog. Oy, yung gikuan na ba? So, sagdi na lang. So, yung gitingob na nako ang akong kaon sa almusal, tanghalian, hapunan. So, isang kainan na lang. Pero nagkakape naman ako sa umaga. Yun lang, kape is life. Buhay na ako dyan. So, ito. Ang gagawin pala natin muna ngayon yung sauce. Sauce ng... hindi ko lang alam talaga exactly yung kung anong tawag dito sa salata na ito. Pero ang sa nakikita ko sa mga ingredients, sa mga kailangan, puros po siya mga gulay, no, na halo-halong mga gulay. So, pero ang main nito ay tinatawag nila dito na eggplant salad. So, eggplant. Pero pitindaghanang sagol, ang dami-dami mga sagol na mga lalang manana. So, sauce muna ang unahin natin kasi mamaya ko pa imimix. So, sorry. Mamaya ko pa imimix, mamaya ko pa ihahalo kapag kakain na sila. Kasi dapat fresh ang natin. Dapat imimix mo siya lahat-lahat yung kakainin na kaagad. Okay? Let's start sa sauce. Hi, mga... So, mo niya ang mga sauce. Dipsy Roman. Wala may Dipsy Roman. Nahurot. Sauce lang usa. Olives oil. Lemon. Paliw ko patay anong sounds ron? Og soy sauce. Gamay-gamay lang. You have to mix it all together before. Dayon, itong mga spices nila dito, cumin. Ikuan lang. Cumin. Pindutin mo lang yung kuan araw. Asin. Black pepper. Lemon powder. Gamay-gamay lang mga bay, no? O, coriander powder, Ginoo. Mga na sila, tabang mga langit. Okay. So, mora ni iyang sauce. Sauce, Ginoo. Dapat Dipsy Roman, pero naadiha mga bayi. Pero ang sauce ni tatay, oh. Muna niya ang mga gulays. Ang mga gulays. Kini, kusa ang tawag ani diri, ang butog unsa ni siya. Dayon, talong. O patatas. Nasagol-sagol naman yung mga bay. O patatas. Dayon, kani ilahang mga dahon-dahon. Spent and casbar. Dila ka klaseng kuan parsley. Fresh. Okay. Wait. White onion. Carrots. Tomato. And so may tawag ani gani. Nalimot ko hain ang lata. Banjor ang tawag ani, banjor. So dara mo na ni siya. Super yummy. Higyan na natin ngayon ng sauce. Sauce Ginoo. So, ito na siya mga bay. Tawag nila sa biyaan sa tamuha. O, butangan natin ni Chef Georgia. Wait lang. Tapos, dagdagan natin itong Georgia. That's all. Sus, daghan naman dagay kaayong kuan. Kana kayo ang Georgia mga bay. Balik na to dito uban.
So, mo na ni siya ang gitawag ng eggplant salad. Job well done. Thank you. Bye-bye. Kay mga ol sila ginukot